We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Pilipino. Regional TV News. Magandang umaga. Ito ang inyong Regional TV News. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas. Mula rito sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Jesse Cruzat. Ilang mag-anak sa evacuation center sa Dagupan City, umuwi sa kanilang lugar kahit lagpas bewang pa ang baha. Yan at iba pang epekto ng pag-ulan sa Hilaga at Gitnang Luzon, tinutukan ni CJ Turida ng GMA Regional TV, Balitang Amyana. Mula sa lagpas taong level ng baha, lagpas bewang na lang ang baha sa ilang bahagi ng Barangay Maluwag, Dagupan City. Kahit may baha pa, umuwi na ang ilang evacuees. Mula sa Blue Alert, ibinaba na sa White Alert ang status ng Pangasinan PDRRMO. Bumababa na raw kasi ang level ng tubig sa mga major river system sa probinsya at sa below critical level ang lahat ng kailugan sa lalawigan. Binayo ng malakas na hangin at ulan ang Lawag City, Ilocos Norte. Sa lakas ng ulan, halos zero visibility sa kalsada. Binaha ang ilang kalsada dahil sa malakas na pag-ulan sa Sarat, Ilocos Norte. Nagmistulang ilog ang highway matapos umapaw ang tubig sa kanal. Nababahala ang mga magsasaka dahil nanganganib na masira ang mga tanim na palay sa Barangay San Isidro, Pasukin, Ilocos Norte. Mahigit isang linggo na raw kasing lubog sa baha ang aabot sa 15 hektaryang palayan. Bumigay ang isang dike sa Barangay Madamba, Dingras, Ilocos Norte dahil sa pag-ulan. Mahigit 70 meters ang haba ng nasirang bahagi ng dike. Nagkabitak-bitak din ang iba pang bahagi kaya posibleng madagdagan pa ang pinsala. Puspusan ang clearing operation sa ilang kalsada sa Santa Paraxedes, Cagayan matapos makapagtala ng landslides sa bayan. Apektado ang ilang biyahero na papuntang Cagayan at Ilocos Norte. Nakaalerto ang MDRRMO dahil sa nararanasang pag-ulan doon. Dahil sa walang humpay na malalakas na pag-ulan, bumigay ang ilang bahagi ng bagong gawang flood control project sa Purok 5, Barangay Lublob, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Aayusin naman daw ito ng kontraktor ng proyekto. Lumubog ang bahagi ng landscape ng munisipyo ng Tineg, Abra. Unti-unting gumuho sa kasagsagan ng malakas na pag-ulan. Bumigay ang riprap at nagkabitak-bitak ang lupa. Nakapagtala rin ng mga kabi-kabilang landslide kaya hindi madaanan ang ilang kalsada. Nakaranas din ng pagguho ng lupa sa gilid ng Nakawang Mabalita Provincial Road sa bayan ng Tadjan, Mountain Province. Nagsagawa na ng clearing operation ang otoridad sa lugar. Ako si CJ Torida para sa GMA Regional TV. Tuluyan na lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Goryo. Ngunit kahit nasa labas na ito ng PAR, patuloy pa rin itong pinapalakas ang habagat na siya namang makakaapekto sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon at maging sa ilang lugar sa western portion ng Southern Luzon. Maliban sa Bagyong Goryo, may tatlong iba pang bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayan ngayon ng PAGASA. Ang mga bagyong ito ay hindi pa naman inaasahan na papasok sa par, ngunit siyang magpapalakas sa habagat na nagdadala ng mga pag-uulan sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, inaasahan pa rin ang maulan na panahon sa Batanes, Babuyan Island, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Bahagyang maulan na panahon rin ang inaasahan sa iba pang lugar sa North and Central Luzon at maging sa South Luzon. Pinapaalalahan na naman ang lahat na maging alerto sa epekto ng pag-ulan gaya ng baha at landslide. Apat na lugar sa Bukidnon at isang lugar naman sa Misamis Oriental ang napabilang na sa mga high-risk areas sa COVID-19. Samantala sa Cebu City, 11 COVID-19 deaths naman ang naitala sa loob lamang ng isang araw. Narito ang report ni Cyril Chavez ng GMA Regional TV, 1 Mindanao. Kabilang na ngayon sa mga high-risk areas sa COVID-19 ang Northern Mindanao. Ito ang mga lungsod at bayan sa Bukidnon na Valencia City, Quezon, Manolo Fortich at Maramag. Ito'y dahil sa mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa mga nasabing lugar. Kabilang rin ang lungsod ng Hasaan sa Misamis Oriental na mahigpit na binabantayan ng DOH Region 10 dahil umabot na sa 400% ang itinaas ng kanilang 2-week growth rate ng COVID-19 cases. Kaya tinitignan ngayon ng DOH 10 ang posibilidad na baka mayroong bagong kaso ng COVID-19 variant sa mga nasabing lugar dahil sa mabilis na pagtaas ng kaso. Dahil dito, ilang swab test samples na ang kanilang ipinadala sa Philippine Genome Center upang isailalim sa whole genomic sequencing. As of August 2, umabot na sa 59 na kaso na iba't ibang variant ang naitala sa rehiyon. 12 ang Alpha o UK variant, 33 ang Beta o South African variant, at 14 naman ang mas nakakahawang Delta variant. Assumption na ito nga na siya variant, but not basically, you cannot pinpoint it Delta, but possibly na siya part sa atong mga variant, either local variant, the Theta, the Alpha, and the Beta. Kaya mas puspusan ngayon ang vaccination rollout sa rehiyon ayon sa DOH Region 10. Aminado sila na mababa pa rin ang bilang ng mga taong nababakunahan sa rehiyon, lalo na sa A2 category o mga senior citizen na nasa 43% pa lang ang nababakunahan mula sa target nito. Bakuna bodies, no? Katong mga A2, A3, magdalag A2, ang atong A4, magdalag A2. And with those strategy, we were able to increase a little only of our A2 coverage. Sa A3, ito na nagka-problema, kidaghan-dagan manggit ang mga sakiton na tinuod, no, na nagduol sa atong mga bakuna sites, center sa Tiboc Region. Samantala, kahapon lang ay nakapagtala ang Cebu City ng 11 katao na namatay dahil sa COVID-19. Ayon sa opisyal ng Cebu City Emergency Operations Center, ang lahat ng namatay ay dahil sa COVID-19 at hindi pa nabakunahan ang mga ito. Dagdag ni Konsehal Joel Garganera, nakababahala na ang datos ng mga namamatay dahil sa virus. 4 sa 11 namatay ay senior citizens. Sa nakaraang buwan lang ng Hulyo, nakapagtala ang Cebu City ng 82 deaths. Posible umanong mas dumami pa ang bilang ng mga masasawi ngayong buwan. Just imagine if you're going to maintain these 11 deaths in a day, at the end of the month, we have more than 300. Sa 132 medical frontliners na tinamaan ng virus, karamihan sa kanila ay mga asymptomatic. Naka-isolate na ang mga ito. Dahil sa dami ng mga nahawaan na frontliners, apektado ang medical workforce ng lungsod. 132. But the good news, 95% at least wala na sila mag-manifest og symptoms og na magani mild kaayo. Ako si Cyril Chavez para sa GMA Regional TV. Nagpapatupad ng mas mahigpit na travel guidelines ang probinsya ng Albay, lalo na sa mga biyahero mula sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa bansa. Requirements ng mga babiyahe, alamin sa aking report. Inaasahan na ng provincial government ng Albay ang pagdagsa ng mga uuwing residente sa probinsya dahil sa lockdown sa NCR na magsisimula na bukas, August 6. Kaya naman nagpapatupad ng lalawigan ng mas istriktong travel guidelines sa mga biyahero. Para sa mga pupunta ng Albay na mula sa ibang probinsya ng Bicol Region, hindi na kailangang sumailalim pa sa RT-PCR test. Ayon kay Albay Governor Al Francis Bichara, tanging valid travel pass na lang ang kailangang ipresenta ng mga ito na makukuha sa mga panggagalingan nilang bayan, lungsod o probinsya sa Bicol Region. Pero ang nasabing travel pass, isang araw lang ang validity, kung kaya naman pasakit pa rin umano ito sa ilang biyahero, lalo na sa mga araw-araw papasok at lalabas ng probinsya para magtrabaho. Nabigla lang kami kasi kahapon nandoon kami sa Naga working. Ngayon nung na kailangan bumalik kaagad. So nakatakbo kami pabalik before 5. Para naman sa mga biyaherong mula NCR at sa iba pang lugar sa Pilipinas, requirement pa rin ang negative RT-PCR test result bago makapasok sa Albay. Maging ang essential travelers, kailangan din ang nasabing dokumento. Ang paghihigpit na ito ay paraan ng Albay LGU para maiwasan pa ang banta ng COVID-19, lalo na ang pagkalat ng mas nakakahawang Delta variant. Ang Bicol IATF, sang-ayon naman sa mas istriktong panuntunan na ito ng provincial government ng Albay. Pero paalala lang nito. Sure na hindi magkakaroon ng transmission but not to the point na hindi mo na papapasukin or talagang inconvenience ng gusto yung mga workers natin. Ako si Jesse Cruzat para sa GMA Regional TV. Mahigit sa 100 pampublikong sasakyan sa Mandawi City sa probinsya ng Cebu ang naaktuang hindi sumusunod sa basic health protocols ng lungsod. Mga driver pinagmulta. Detalye sa report ni Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mas pinaigting pa ng Traffic Enforcement Agency o team ng Mandaue City ang pagbabantay sa mga pampublikong sasakyan. Simula August 1, matapos isailalim sa MECQ ang lungsod, mas mahigpit pang ipinatutupad ang health and safety protocols. Sa datos ng DOH, may 3 kaso na ng Delta variant sa lungsod. Sa monitoring kahapon, maraming pasahero ang naaktuhang hindi nakasuot ng face mask at face shield. Pinababa naman ang mga pasahero sa mga sasakyang nag-overloading. Naatay mga enforcer kung makitaan nga na ay nagbarog at uging parahon. So lahi isa na nag-checkpoint. Kaya umabot na sa mahigit 100 sasakyan ang nahuli at tiniketan ang mga driver dahil sa paglabag sa health and safety protocols. Sang-ayon naman ang mga pasahero sa mas pinaigting na monitoring kontra COVID-19. Para safety sir ba, nga dili kayo magdasok. Malikay sa kanang na yung mga sakit ron. Siyempre naman sir, kaya na may boy kanang ilang ali-ali. Mas maayo ron na sir. Hindi na mag-got-got ba. Sa Talisay City, sa probinsya pa din ng Cebu, may 7 public utility vehicles na rin ang pinagmulta ng City of Talisay Traffic Operations Development Authority. Sila ay pinagmulta ng 500 pesos dahil sa hindi pagpapatupad ng social distancing sa mga pasahero. Maliban ito, sa 5,000 pesos pa na multa na ipapataw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Daily na ni siya and then ni-coordinate na ta sa lungsod sa Minglanilla. Mukandak silang operation dito sa ilang area. Ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV. Viral ngayon sa social media ang video ng umano'y pagtanggi ng isang district hospital sa Iloilo sa pasyenteng dinala ng mga pulis. Ang pamunuan ng ospital at Iloilo Provincial Government nagsasagawa na ng investigasyon kaugnay ng insidente. Si Daryl Marie Sarmiento ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok. Sa pool sa viral video ang mahigit 5 minuto na mainit na sagutan ng isang pulis at nurse sa Governor Neil D. Tupa Senior District Hospital sa bayan ng Barotok Fieho sa probinsya ng Iloilo. Nangyari na ito ng insidente noong Lunes ng gabi. Ayon sa pulis na kinilalang si Master Sergeant Isron Baterbonia, dinala nila sa nasabing ospital ang isang biktima ng pambubugbog na nangyari sa poblasyon Banate sa Iloilo, ngunit tinanggihan umanong ito ng ospital. May sabatang lang sa akon, nasilingi sir, wala kami nagabaton sa buong sangkurasyon. Siling ko ma'am nga, wala ka muna kabaton sang kurasyon ma'am, anong rason? So ang bari sa ako ng rason is ang doktor nila nga on duty is hindi permanent dira nga duty. Ngunit nanindigan ng pulis na ilang beses na silang nagdala ng pasyente sa naturang ospital at wala namang ipinagkaiba ang proseso sa medical request. Matapos ang sagutan, napagdesisyonan na lang ng mga pulis na dalhin sa Banate Municipal Health Office ang pasyente at doon ito ginamot. Samantala, nagpa-blatter sa Barotok Fieho Police ang nurse na nasa video. Base sa report, bago pa man nangyari ang konfrontasyon sa video, nag-usap na umano ang on-duty na doktor at ang pulis kung bakit hindi nila matatanggap ang pasyente. Responding there to showcase na professional na pagbaton sa ila. Kasi prior to the video leak on social media, ang doktor nga on duty sang kanya to, naka-istorya na sa pulis nga nag-atubak na nagdala sa pasyente. Pinablatter din ng nurse ang nagvideo sa kanya nang wala umanong pahintulot. Iniimbestigahan na ng ospital at ng provincial government ang insidente. To conduct an investigation within their office, no, inter-office investigation, and to generate an incident report referred to the Provincial Legal Office for the fact-finding investigation. Daryl Marie Sarmiento para sa GMA Regional TV. Ito ang inyong Regional TV News. Ito ang inyong Regional TV News. Dahil punuan na ang mga ospital sa Cagayan de Oro City, bumili na ng 25 high-flow oxygenation machines ang lokal na pamahalaan para ipamahagi sa mga ospital ng lungsod. 10 sa mga ito ang ibinigay sa Northern Mindanao Medical Center at 15 naman sa J.R. Borja General Hospital. Maliban sa mga oxygenation machines, namahagi rin ng oxygen tank ang lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro sa mga naturang ospital. Meron ring 6 na RT-PCR machines na binili ang LGU kung saan 2 rito ang ibinigay sa Northern Mindanao Medical Center, 1 sa Maria Reyna Hospital, 2 sa DOH-TB Laboratory at 1 sa J.R. Borja General Hospital. Ang Philippine Red Cross nagbigay rin ng dagdag na hospital beds at mga kumot sa J.R. Borja General Hospital. Bago ang pamamahagi ng mga dagdag na hospital beds at equipment, matatanda ang nakuhaan pa ng video ang mga COVID-19 patients ng J.R. Borja General Hospital na nasa labas ng building ng ospital dahil sa dami ng pasyente rito. Habang ang Northern Mindanao Medical Center naman, ginamit na rin ang parking area ng ambulansya para ma-accommodate ang non-COVID-19 patients. Samtang dako usab ang pasalamat sa J.R. Borja sa gipahiulam nga 40 ka higanan ug 40 ka habol nga gidunag sa Philippine Red Cross. Pumalo na sa mahigit 1,600,000 ang kabuuang bilang ng mga nagkasakit ng COVID-19 sa Pilipinas. Bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa, tutukan. Nakapagtala ng 7,342 new COVID-19 cases ang Department of Health, kaya umabot na sa 1,619,824 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Umakyat sa 559,240 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region. Quezon City naman ang may pinakamataas na bilang na umabot na sa 113,240 na sinundan ng siyudad ng Manila na may 71,468 at 40,647 cases sa Caloocan City. Sa uling tala ng Center for Health Development Ilocos, nasa 38,239 na ang naitalang COVID-19 cases sa Rehiyon 1, 59,751 sa Region 2, 115,442 sa Region 3, 44,056 naman sa Cordillera Administrative Region. Sa tala ng DOH, pumalo na sa 270,942 ang naitalang COVID-19 cases sa Region 4A, 18,501 cases sa Region 4B at 21,484 naman sa Region 5. Sa Region 6, umabot na sa 87,079 ang kaso ng COVID-19, 90,320 sa Region 7, at 36,557 cases naman sa Region 8. Sa Mindanao naman, 27,967 ang confirmed COVID-19 cases sa Region 9, 39,898 sa Region 10, 55,079 sa Region 11, 28,321 sa Region 12, 25,132 sa Region 13, at sa BARMM, umabot na sa 9,396 cases. Ako si Jesse Cruzat para sa GMA Regional TV. Simula Biyernes, August 6, pansamantalang isasara mga border ng probinsya ng Bohol. Ang closure ng mga border ipapatupad sa loob ng 14 na araw. Dahil dito, bawal munang pumasok sa probinsya ang mga turista, maging ang mga returning residents. Ito ang nakapaloob sa executive order ni Bohol Governor Arthur Yap. Sa loob ng 2 linggo, mas paigtingin ang pagbabakuna laban sa COVID-19 para sa mga senior citizens at mga residenteng may comorbidity. Sa nasabing executive order, magpapatuloy ang biyahe ng mga cargo at ng mga authorized persons outside of residence. Sa datos naman ng Department of Health, nakapagtala na ng 3 kaso ng COVID-19 variants ang lalawigan. Ito ang Alpha, Beta at Theta variants. mahigit 500 million pesos na halaga ng shabu na kumpiska sa illegal drug operation sa Bulacan. Nakaalerto si Joan Ponsoy ng GMA Regional TV, Balitang Amyanan. Nauwi sa engkwentro ang buy-bust operation ng PNP at PIDEA sa Balagtas, Bulacan. Patay ang subject ng operasyon na isang Chinese national matapos umanong manlaban sa otoridad. Nakuha sa subject ang 75 kilos ng shabu na nagkakahalaga ng 510 million pesos bukod pa sa caliber 45 na kargado ng bala. Kilala umanong importer at distributor ng iligal na droga sa NCR, Region 3 at iba pang karatig rehiyon ang napatay. Actually, ito kasi originally, ang nagtrabaho nito ay ang PIDEA IIS sa PIDEA National Headquarters. So, sinama lang kami. Ngayon, sila kasi ang meron silang confidential informant, nalaman na merong ganito. Nasa 1.3 million pesos na halaga ng marijuana bricks ang nakumpiska ng otoridad sa buy-bust operation kontra sa dalawang umano'y drug personality sa Kalinga. Nakatakda raw sanang dalhin ang mga iligal na droga sa Karatig Rehiyon. May bigat na 11 kilos ang nakumpiskang marijuana bricks. Arestado si Ray Baile, 30 anyos, matapos maktuhang nagbebenta ng ilegal na droga sa Bangged Abra. Narecover mula sa sospek ang isang pakete ng shabu, buy-bust money, cellphone at ang sinakyang tricycle. Ayon sa pulisya, newly identified drug personality si Baile. Itinanggi ng sospek ang mga paratang. Ako si Joan Ponsoy para sa GMA Regional TV. Ito ang inyong Regional TV News. Ito ang inyong Regional TV News. Determinasyon at pagsisikap ang susi sa tagumpay ng Cagayanong boxer na si Carlo Paalam. Ang buksingero, dating namamasura bago maging isang Olympic medalist. Tungayan natin ang kanyang istorya sa report ni Ethel Ipanag ng GMA Regional TV, One Mindanao. Napakalaking karangalan sa Pilipinas, lalo na sa Cagayan de Oro City ang panalo ng Cagayanon boxer na si Carlo Paalam matapos niyang talunin ang kalaban nito sa quarterfinals sa men's flyweight division sa Tokyo Olympics 2020. Ang 23 taong gulang na buksingero ay ipinanganak sa Bukidnon at kasalukuyang naninirahan sa Upper Carmen sa Cagayan de Oro City. Ayon sa ama ni Carlo, mahirap ang kanilang pamumuhay noon kaya nagdesisyon si Carlo na mamasura sa Sayas Landfill sa nasabing lungsod para makatulong sa kanyang pamilya. Nakapuyo mintaon og tangkal sa baboy. Labing klaro lang unya kuan pagyud. Pangitaon pa namo sa matagadaod daw ang among pagkaon. Aron lang nga makakaon pod ang iyang mga isuon ug iyang kami ang manginikanan. Tanan mi mo na among kaagi sa una. Sa kabila nito, hindi nawala ang pangarap ni Carlo na maging isang mahusay at tanyag na buksingero. Noong 9 na taong gulang pa lang siya, nadiskubre si Carlo matapos itong sumali sa local tournament na Boxing at the Park na inorganisa ng Cagayan de Oro City LGU. Ayon kay Mayor Oscar Moreno, humanga siya sa determinasyon ng batang buksingero. Hindi lang para sa kanyang pangarap, kundi para matulungan ang kanyang pamilya. He cried, no? I could feel it. Carlo started from nothing. Nothing at all, no? And naningkamot. Inaasahang makakaharap ni Carlo sa semifinals match ang Japanese boxer na si Ryumi Tanaka at lubos na umaasa ang kanyang pamilya na masusungkit ni Carlo ang pangarap nitong gintong medalya. O kugi gini siya, bisan pag-aanto siya sa kaning ilantan siya, nag-training siya, mutraining gina siya, bisag ilantan, kung magparidyo siya, mutraining yapon para nga makuan niya nga maabot yun niya nga pangandoy niya. Ako, sa Ethel Ipanag para sa GMA Regional TV. Nakumpiska ng Bureau of Customs Port of Subic ang 78 milyong pisong halaga ng umano'y smuggled at peking sigarilyo. Nasabat ang mga ito sa 2 container shipments. Base sa dokumento, mga laminating film ang idineklarang laman ng 2 container. Pero matapos dumaan sa eksaminasyon, nadiskubring mga peke at smuggled na sigarilyo pala ang laman. Sasampahan naman ang kaso ang mga nasa likod ng insidente. Sa Maitum, Sarangani Province, matatagpuan ang pinakamalaking kalabaw sa Mindanao sa pamamagitan ng online fan search ng Mindanao o Mindanao Development Authority, matatagpuan sa Maitum Sarangani Province ang biggest carabao in Mindanao na pagmamayari ni Lolo Flaviano Tamba, 88 years old, na taga-barangay Pangin ng naturang lugar. Ang 18 taong gulang na kalabaw may habang 141 inches at may taas na 61 inches. Ito ay isang uri ng Philippine Carabao na kadalasan ay nasa 50 to 54 inches lang ang haba. Linggo-linggo pinapakain naman ito ni Lolo Flaviano ng asin at kinapuna rin daw ito. Anya, napamahal na sa kanya ang alagang kalabaw na nabili niya sa halagang 30,000 pesos at hindi niya raw ito ibebenta kahit apektado siya ng pandemya. Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pang pinakahuling balita sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa ating official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa mga rehiyon. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas. Kami ang Regional TV News, maninilbihan ng buong puso para sa Pilipino.